Good. Ring. Ilaw. Hindi po nagamit. Mas pa si mama mo. Bumili sa iba. Sino lang mamuti. Bumamay sa hangin. Walang pagtingin. Aalis sa usok at kinularan. Upi laging ganito. Nalilimutan ka. May hirap pala. Kung kaya tayo ngayon. Ngunit laging ganito.
Eh, natubo na. Ha? Tubo na. Tubo na. Tubo.
Nos vemos.
Yung nagpapapasok na yan. Palaka. Palaka. Balik lagi. Sabi ka nga, ibabalik niya ako.
Ben, ato da no, Ben. Bakit nalugod ako? Agad. Ano na? Mark, ay pinsan. Ipulo ko lang. Tapos mag-ibigay ko niya. Tapos, ang mother niya galing, di bang linya digdiyo? Tinipunta. May dalaga na ako agad sa gaba. Lumog sa gaba. Ano yung naman yun? Gaba, yan ang ay, yun. Niya ko, hindi yun naman na cellphone. Nakaupo, nakasit sa ano. Badyang senior. Ito ka naman. Item. Thank you po. Tapos panalo na. Nangirabot. Sino baga sa nagkanta ba kang ano? Yan. Ang kanta mo ng kompakto. Nagkaroon ito. Magbigaruman sila. Ilang araw na ito. Tugsog ba siya? Yung po pa na akong
Di ba po?
naglalak. Oo, naglalak, saka nagbubukas. Palapit ka, kaya mo lang bukas. Kasi, bakang laba.